Magandang araw po sa ating lahat. Magkakaroon tayo ng Estudyanteng Pinoy series to offer libreng English tutorials mas pinadali at the comforts of your home. Una nating topic ay kailan ba gumagamit ng S? According sa 2019 English Proficiency Ranking, ang Pilipinas ay number 20 among major countries in the world na hindi first language ang English. And in Southeast Asia, we are number 2. We are even ahead sa Malaysia, Hong Kong, India, and South Korea. Nakaka-proud maging Pilipino, di ba? Kaya naman maraming OFW sa buong mundo at nagta-thrive ang ating BPO o ang mga call center because marami sa atin ang magaling mag-English. Minimum requirements sa trabaho ang marunong ka makipag-communicate and the language of the world. We use English in the many aspects of society. Kaya siguro magaling mag-English ang mga Pilipino is because it's the language of business sa bansa. Ginagamit ito even sa banking transactions. Lahat ng mga forms natin, mag-fill out ka ng forms sa PRC, sa government, all in English. Ang ating mga signages, ang ating roads, even directions. And it's also the language of our education. We teach math and science in English. We use English to write letters, essays. Ang pinakapatok ngayon na paggamitan ng English ay ang social media. Let's take a look at the posts sa social media. May mga Pilipino na peace advocate at ginagamit nila ang social platform to promote their cause. We need to achieve peace. Ginagamit ang social platform to give advice. A friend who understands your tears is more valuable than a lot of friends who only knows your smile. Huwag mo nang pakawalan, I'm so happy he understands me. I don't understand why she loves him. I'm just here when she needs me. A teacher not only teach but inspire. Nakaka-touch ang message ni ate. Masyado ka masaya. Feel free to be happy because happiness are priceless. Usually give heartwarming wishes to others. Security is a disease, so get well soon. Makikita nyo na yung mga yon ay parang nasobrahan or nakulangan sa S. Ano bang ibig sabihin ng S and why does it matter? Bigay ako ng examples na S ay ginagamit sa beginning ng word, in the middle of the word, at as word ending. Ang S sa gitna o sa unahan has no meaning. Nandun ang S because it's one of the letters of that word. Pero I'd like you to focus your attention sa mga S's na nasa dulo. Ang meaning nila ay bilang or number because the S at the end could convey singularity or plurality. Simplihan natin. Singularity, isa, at plurality, higit sa isa or marami. So yung S sa dulo can mean singular or plural. Paano mo malalaman kung singular ba siya or plural? Hanapin mo muna, nasan ba ang S? Nasa dulo ba siya ng noun? Ang noun ay ang pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari. Ang pangalan ay noun. O sa dulo ng verb. Ang verb is a word that conveys an action or a state of being. Sa Tagalog, kilos, galaw, or katayuan. Ang S sa dulo ng noun, like stadiums, ibig sabihin madami or higit sa isa. So you pluralize the word stadium by adding an S. Sa dulo siya ng noun. How about sa dulo ng verb? Anong mangyayari? Hindi mo pwedeng sabihin na isang deserve at dalawang deserve. Huwag kayong malilito kasi it's the opposite. Ibig sabihin ng S sa dulo, isa, para sa isa, or isa lang ang gumagawa. Again, ulitin natin. Ang S sa dulo ng noun, ibig sabihin nun ay plural. Ang S sa dulo ng verb, ang ibig sabihin nun ay singular. Ikaw nga, she makes 2 batches of cookies every Sunday. It means isa lang ang gumagawa and that is she. How about yung batches? Plural nito dapat kasama yung E. But we're focusing on the S. Higit sa isa. Kasi 2 batches. So you see, ang difference niya, pag verb ang dinuktungan ng S,
isa lang ang gumagawa. Pero pag ang noun ang dinuktungan, ibig sabihin, higit sa isa. Alam mo na ang difference ng S sa dulo ng verb at S sa dulo ng noun. Feeling ko nasagutan mo yung previous slide. Paano ko nga gagamitin ng S? Dapat lagi magkasundo ang subject at verb mo. Kapag singular ang subject mo, ang verb ay singular. Huwag mong pag-awayin. Singular and plural. Ano ba yung subject? Yung topic mo sa sentence. Pinag-uusapan natin ay he, ito ang subject, at anong ginagawa niya? Understands me. Isa lang ang umuunawa. So, may S. Again, pag may S ang verb, it means singular. The singular subject agrees with the singular verb. Plural subject agrees with a plural verb. Plural yung they, madami sila. Plural din yung understand. Magkasundo ba? Plural and plural. Huwag niyong pagsamahin ang plural at singular. Subukan natin yung mga posts sa social media. Simulan natin sa number 1. Insecurities, madami. Ginamit niya ay is, isa. So, parang hindi sila magkasundo. May madami, may isa. Dapat isa at isa. How do we correct this? Pwede mong sabihin, insecurity is a disease. Number 2, a teacher, isa. Parang may kulang. Inspire, walang S yung verb mo. Ibig sabihin, madami. A teacher. So, paano natin siya i-correct? Insert natin yung does. Okay? Kasi negative siya, di ba? Kung positive siya, a teacher teaches and inspires. Kung positive. Pero dahil naging negative, kailangan mong insertan ng does. A teacher does not only teach, but also inspires. Number 3, natin, a friend, isa. Anong verb natin? Walang S. Tumama siya dun sa is, pero yung verb niya dito, dapat mag-agree, maging kasundo rin niya yung subject. So, understand, anong kulang dito? Kailangan may S. And then, second sentence, may madami at isa. Para natin siya ito correct. Alam niyo na yung sagot. Dapat yung S na punta dun sa understands, at yung no ay walang S. Number 4, isa, kabuuan. Ito yung tinatawag na abstract noun like love, generosity, and you always count it as one. So, dapat ang kasama niya ay isa rin. Pero yung are ay plural verb. Paano natin siya itatama? Is priceless. That's number 4. And the last one, isa, pero walang S yung verb natin dito. So, it means madami. Isa, madami na naman to. How do we correct this? Loves him. She needs me. Ganun pala yun. Recap lang natin na dapat mag-agree lagi yung subject and verb natin. Pag singular, singular. Plural subject, dapat plural din ang verb. Do not add S to verbs that follow pronouns I and you. Yun yung mga exemptions sa rule. Balik-baliktarin mo man yan, ang you and I, walang S yung verb nila. They always require a base verb yung walang S. Ano pa? The helping verb carries the singularity or plurality. In this case, our helping verb is does and do. Ang kasunod na verb, wala ng S. May mga words din na pag sinundan ng verb ay wala na talagang S. Huwag nyo yung pronounce na would or should. Silent L yan. So, would, could, should. Verbs after these helping verbs do not have S ending. So, after ng will, would, must, ought to, can, could, she can dance. Hindi mo pwedeng sabihin na she can dances. Mali yun. Kaya mo na bang gamitin ang S ng tama? Subukan natin yan. Let's have an exercise. In 60 seconds, identify if the verbs in the sentence need an S, meron o wala. The paper. Ready? Go!
sagot. Number 1, so dapat walang S. Number 2, walang S. Next, dahil may helping verb na does, na carrier ng singularity or plurality, ang main verb mo hindi na kailangan ng S. Ano ang subject natin? Battery. At isa lang siya, so dapat may S. Tignan natin kung perfect nyo. Number 5, Sam writes poetry. Next, number 6, dalawa ang verbs ko dito. We're describing the people. So, since it's marami, it's plural, dapat plural din ang verb. So, walang S at walang S. Number 7, is it looking good so far? Anong subject natin dito? It's the shop. And it's singular. Isa. Dapat isa rin ang ating verb. And how do we make it? We add an S. The shop which sells fresh strawberries. How about this? It's the same subject. We're not talking about the strawberries here. Hindi natin pinag-usapan yung strawberries. So, hindi to yung subject, di ba? So, dapat, the shop which sells fresh strawberries opens on weekdays. Is it 7/7? Congratulations! Alam mo na kung paano gumamit ng S. I'd like to cite my sources kung saan ko nakuha ang English proficiency ranking of the world as of 2019 at yung mga Facebook post. And if you want to know where I got the minute-to-minute timer video, it's congratulations, natapos nyo ang ating lesson kung kailan ba gumagamit ng S. There are far more complicated subjects at yung S becomes a little tricky. Abangan niyo yan sa susunod nating mga video tutorial. If you have a topic in mind that you would like to be discussed, please write it in the comment section below. Thank you very much.